So ayan, nagawa tayo ng pantalon. So sa pantalon, gawa kayo ng papel na ganito. Tapos, guhitan nyo siya, straight line. Straight line lang siya, kagaya na itong ginawa ko. Straight line. Then, kuha kayo ng sukat. Yung haba. So ito, yung taas niya, lagay lang kayo ng allowance dito ng kahit mga 2 inch. Yung pinakataas niya, pinaka waistline niya. Lagay lang kayo ng allowance na 2 inch. Tapos, kunin nyo na yung sukat. So, ito yung unang sukat na kukunin nyo. So, una, 4. Yan yung first hips. Sunod yung crotch natin, 10. So, yung second hips, disregards nyo na yan kasi malilito lang kayo. Hindi naman yan masyadong ginagamit. Hindi naman kailangan. So, susunod na lang yan dito sa first hips. So, dito na tayo sa may crotch, sa thigh. So, yan. Pagkatapos nyan, 10. So, yung pinakatuhod natin, ito, 20. Tapos yung laylayan, 34. Kaya nyan. So, kukunin nyo yun. Tapos nyan, straight line nyo lang siya. Gamitan nyo ng eskwala. First hips. Yung crotch nya. O yung thigh. Tawagin. Tapos, tuhod. Then, laylayan. So, yan. So, meron na tayong sukat. So, pagkatapos nyan, una nyong kukunin yung taas. So, ito ang sukat nito na gagawa tayo dito. Ito, gagawin natin small. So, small ito. Ang sukat ng waistline niya is 28. So, yung 28, i-divide natin sa 4. Hatiin mo lang yung medida. Divide 4. So, lalabas ng 7. Yung 7 na yun, hahatiin mo yan dito sa center. Ito yung pinaka-center line natin. So, hahatiin mo yan. So, 3 and a half yung kalahati. So, ito yung 7. Yan, 7. Tapos yung ano natin, yung pinaka hips natin, first hips. So, ang sukat niyan 34. 34 yung hips natin. Hatiin mo lang uli sa 4. Kalahati niyan is 8 and a half. So, 8 and a half. Lagay mo uli sa center yung 4 and 1/4. So, yan. Tapos, 4 and 1/4, ito yung 8 and a half. So, naka-center lang siya, kalahati. Then, ito naman yung sa tie natin, yung sa may hita. Ang sukat niya ay 21. So, hatiin mo sa dalawa yung 21. Yung bandang taas, divide 4. Yung dito sa baba, divide 2. So, 21, hatiin mo sa dalawa. So, lalabas siya ng 10 and a half. So, hatiin mo pa rin siya dito. 10 and a half, so 5 and 1/4. 10 and a half, ito 5 and 1/4. Yan. So, tapos yung tuhod, 15. So, kalahati ng 15, 7 and a half. O, hatiin mo ulit siya, 7 and a half. So, 3 and 3/4. So, 3 and 3/4, 7 and a half. 3 and 3/4, 7 and a half. So, sa laylayan naman. Yung laylayan naman, 10. So, kalahati, 5. So, 2 and a half. 2 and a half. So, yan. Ang guys, kukunin nyo lang yung kalahati. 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 Yan. So, hindi pa yan yung original na sukat niya, na. So, kaya lang natin ginawa yan. Kaya lang natin ginawa yan para makuha natin yung sukat. So, ito nga yung sukat na kailangan natin kunin. So, gagawin na natin siya. So, ito. Dito sa banda rito, sa kabilang side,
Ang gagawin nyo dyan, magdadagdag bawas kayo ng 3838. So, bakit magdadagdag bawas? Kasi yung dadagdagan natin, yun yung back. Yung babawasan natin, yun yung front. So, yan. Ganun din dito. Hanggang baba. Sa kabilang side, 3838. So hanggang dito lang sa may tuhod. Pagdating dito sa crotch, iba lang gagawin natin dito. So magbabawas tayo ng 3/8 sa front. Ito yung magiging front. Yung back naman ay magdadagdag tayo ng 1 inch. Ito na yung magiging back. So ikukunik lang natin yan dun sa mga ginawa natin. So ganito pag nagkunik yan. Gamit tayo nito. So ito. Ito yung magiging back niya yung nasa labas. So, kukunik mo yan dito. Kunik mo yung back. Tapos, ito naman yung front. Kunik mo yung front. Tapos, yung laylayan, straight line mo lang siya dito. Ito ay style pabaston tong pantalon na to. So, ganun. Straight line. Tapos ito, ganun din. Connect mo siya. May manok. Yan. Straight. Hanggang dito siya. So, yan. Straight line lang. So, yung nasa labas, yun yung back. Nasa loob, yun yung front. So, dito na tayo bandang taas. So, yung bandang taas natin, unahin natin yung front. So, sa front, kailangan sa front, ito yung sukat natin, no? Pasok mo siya ng half inch. Pasok mo ng half. Bababa mo siya ng half. So, hanggang dito lang siya. Ngayon, gagawa ka ng straight line. Eskwalahan mo siya. Yun. Tapos ito naman, ikukunik mo yan dun. Nakakunik siya dun. Tapos, gagamitan nyo siya nito para dito sa front. So ang paggamit nito, yung dulo niya saka dulo nun, dun mo siya itatapat. So kailangan ng paglagay nito nakatayo lagi, ah. Hindi pwedeng naka-slanting. Kailangan nakatayo yan, patayo. Pwede naman islant pero konti lang. So much better siya kung nakatayo. Mas maganda kung nakatayo. So, tatayo mo lang siya. So, yan. Yan na yung magiging front niya. Tapos, ito naman, syempre, kukunin natin tong sukat nito. So, ang sukat nitong hips, kagaya nito ay 8.5. So, dapat mas maliit siya. Ngayon, babawasan natin ng 1 inch. Gagawin natin 7.5. So, 7.5. Mula dito, ang kuha ng 7.5, mula dito, sa sukat. Ito na kasi yung actual na sukat niya. So, 7.5. Ito na yung original. So, mawawala na to. Mawawala na yan. Ngayon lang yung kinuha na natin ng sukat. Gagamitan nyo na siya nito. So, yan. Gamitan nyo siya nyan. Tapos, baliktarin nyo. Tataog. So, hanapan nyo lang siya ng bagsak. So, gaya nyan. Pag hindi mo nakuha yung bagsak nyan, pwede mo siyang baliktarin pa ganun. So, hanggang sa makuha mo yung bagsak niya. So, tatama yan. Ganyan. Tapos, konting slope lang. Yan. So, pag hindi makuha, kagaya nito, ganyan ang unang gagawin. Tapos, pag hindi makuha sa ganito, pwede mo siyang baliktarin. Napag ganun din. Para makuha niyo yung
magandang pagkakaguhit niyan. Okay? So, yun yung front. Kita nyo na itsura, no? May front na tayo. So, gagawin naman natin yung back. Sa back, ito yung original natin na sukat. So, ang kailangan natin gawin, papasok tayo ng 1.5. Pasok ng 1.5. Itataas natin ng 1.5. So, 1.5 yan. Ganyan. So, pasok ng 1.5. So, ayan. Pasok ng 1.5. Akyat ng 1.5. So, ganyan. Up. Tapos, ito forward to. Pasok. So, ayan. Ayan ang gagawin natin sa back. Tapos, i-connect natin yan dito. Ngayon, paano pag-connect niyan? So, ganito lang yan. Para hindi kayo mahirapan, dito na lang. Straight line nyo lang siya dito. Straight line mo lang siya dito sa may hips. Tapos, ito naman, idugtong mo na lang siya dun. So, yan ang pinaka-mabilis na paraan ng paggagawa niya. So, hindi nyo na kailangan ng ganito. Malilito lang kayo. So, ganyan lang ang gagawin niya. Tapos, syempre, kukunin natin yung sukat na 28. So, 28, no? Dito na tayo magsisimula. So, yan. So, binawasan natin yan, kaya naging 6.5 na lang. So, yung 6.5, dudugtong natin yan dito. Yan. Ito yung 6.5. Papunta rito. So, kukunin natin yung 14, kasi kalahati. Hanggang dun sa may guhit na yun. So, walang labis, walang kulang. Dapat dito ka tatapat sa guhit na to. Yung straight line na yan. So, dyan ka dapat tatapat. Tutuwirin mo na lang yan. Tuwid. Tapos, kukunin natin yung pinaka sukat ng hips. So, pagkuha ng sukat ng hips niya, di ba ang sukat nito ay 8.5? So, 8.5, no? Ngayon, di ba binawasan natin yung front, naging 7.5. Yung binawas natin sa front, idadagdag natin ngayon sa back para yun pa rin ang magiging sukat niya. So, ito na yun. So, yung back, ito yung front, okay na yung front, 7.5. Yung back naman tayo, dito ulit, dito tayo magkukuha ng sukat niya kasi nandito yung back. Ito yung back. So, yan dyan. So, 8.5 plus 1, magiging 9.5. So, 9.5. So, magiging 9.5. So, ito na siya. 9.5 na. So, yan na yung pinakasukat niya. So, gagawin natin yan. Kukunik na lang natin to. Kunik natin dito. Tapos, ito naman. Kukunik natin dito. Tapos, babalik na rin natin ang paganyan pag medyo pangit yung sukat para hindi naman siya masyadong pangit yung pagkaka-form. Yan. So guys, iba-iba ang pagkukuha ng sukat nito. Ito ay basic lang ito at kadalasan ginagawa. Kung mapapansin nyo, meron mga gumagawa ng ganto. Ito kasi bukol siya, di ba? Kasi may puwet yan, di ba? Lakan. Ngayon, may mapapansin kayo. O kaya kung ayaw nyo naman na nakabukol ng ganyan, pwede kayo mag-adjust dyan. So, pwede nyong gawin na idiretso ito. So, pwede yan. So, paano pag dinaretso yan? Halimbawa, syempre, pag dinaretso mo to, kung ilan ang sukat nito, na dadagdag dyan, halimbawa, ito, 1 inch. Ito siya, di ba? Halimbawa, 1 inch.
So ibabawas mo yan dito para hindi magalaw yung sukat. Ibabawas mo yan dito, magbabawas ka ng 1 inch. Magbabawas ka ng 1 inch. So ito nang magiging original na sukat niyan. Kung ayaw niyo na nakakurba na ganyan. Kung ayaw niyo na ganyan nakakurba, yung shape na ganyan kasi merong pattern na hindi talaga nakakurba ng ganyan. So ito yung second option na gagawin niyo. Pero i-connect niyo pa rin siya dito. Dito lang kayo. Wala kayong ibang gagalawin yan. Dito lang. Hanggang dito lang siya. So, bumubukol yan dito. Walang problema. No issue yan. Pwede nyo nalang smooth yan para maging bilog. Pero kahit lumobo yan, walang issue yan. Walang asin. So, yan. Ganyan. Pag halimbawa, ayaw nyo ng merong korte na ganun, ganyan ang gagawin. Yan yung pinaka second option na pwede nyo gawin. So, ayan. Lagay niyong tatandaan, pagkuha niyo ng original na sukat, kagaya nito, dagdag bawas kayo ng 3/8 hanggang baba. Dagdag sa likod. Ito yung original. Dagdag sa likod. Ito yung original. Bawas sa harap. So, ganun ang gagawin niyo. Hanggang baba. Ayan. So, dito naman, sa may crotch banda rito, iba naman siya. So, magbabawas kayo sa harap, magdadagdag kayo sa likod, pero 1 inch. So, ito yung original. Dadagdag kayo dito, 1 inch. Plus 1 inch. Ito naman, negative 3/8. Itong area na to. So hanggang baba na yun, may positive, dagdag bawas, positive, negative. So yan. Ito yung pagkakaiba niya dito. Yung dito banda, huwag nyo nang masyadong pansinin yan. Kung ilan yung lalaki nito, huwag nyo sukatin yan. Kasi dito pa rin kumukuha ng sukat niyan. Kung anong sukat nito, kagaya nito, yung guhit natin na yan, kung anong sukat niyan, dun mo lang idudugtong yan. Dugtong mo lang siya dun. Sa front, ganun din, dugtong mo siya dun. So, ito lang ang lagi yung itatandaan dito. Magbabawas kayo, forward nyo dito ng 1 1/2, iakit nyo ng 1 1/2. So, up, 1 1/2. Tapos ito, forward mo siya, 1 1/2. Yan yung sa back. Ayun, yung sa front naman, ito yung sa front, down, half inch, tapos forward, half inch. So, ganun lang yun. Ito yung forward half inch. Ito yung down. So, ito yung down. Yung forward. So, ito yung original na sukat. So, ganyan lang paggagawa niyan. Basic. Tapos, gusto nyo siyang lagyan ng bulsa, no? Halimbawa, gusto nyo siyang lagyan ng bulsa. Kung gusto nyo lagyan ng bulsa, halimbawa, ang bulsa niya ay pa-straight lang. So, gagawa ka lang dito ng sukat. Straight line, halimbawa kayo ito, 5. Tapos dito ay 2. Guguhit mo lang ng ganyan yan. Tapos ito yung pinaka center line nyo dati kanina. Pasok nyo lang siya ng half inch. Baba nyo dito yung sa pinaka crotch nya, baba nyo ng half inch. Yan na yung pocket bag. Ngayon, kung gusto nyo may korte yung pocket bag, i-drawing nyo na lang siya. Para magkaroon ng korte. Okay? Ngayon, kung pabilog naman, gusto nyo ng pabilog na bulsa, so, 3 inch lang dito, 3.5 dito. O kaya 4, pwedeng 4. Nagamitan nyo lang siya nito.
Yan. Meron na kayong pabilog na bulsa. Ngayon, kung lalagyan nyo ng zipper, ano lang siya, 1 1/4. Tapos yung lalim niya, halimbawa ito, gawin nating zipper, 6 1/2. So, lalagyan natin ng ganito, parang paikot. Yung tinatawag niyan, G-hook, ang tawag niyan. Yung ganyan. Single ply. Single ply. Tapos yung double ply naman, plus 1/4 ka lang. Tapos plus half sa baba. Double ply. Kung gusto nyo lagyan ng bulsa sa likod, attach nyo lang siya dito. Kasi kung anong haba nito, tapat, ganun din dito. Kung lalagay ka ng bulsa, hindi pa-islant ha. Kung anong haba nito, kasi pag sinuot yan, magiging pantay ito, di ba patulis? Pag sinuot yan, magiging pantay na yan. Igawa ng balakang natin, iaangat ito. Pag inangat ito, magiging tuwid na siya. Kaya pag naglagay kayo ng bulsa, kung anong sukat niyan, mula dito sa halimbawa, yung sukat niyan ay 4 1/2. So, dito sa kabila, 4 1/2 din ang kuha niyo. Pa-slant din siya. Hindi pwedeng diretso. Kasi magtatabingi. Magtatabingi ang bulsa. So, yan na yan. Ganyan ang paggagawa ng pantalon. Okay?